Sa apat na episode ng mga off-season moves ng bawat NBA teams para sa nalalapit na bagong season. Ito on naman natin ang ating atensyon sa koponan ng LA Lakers, Phoenix Suns, Chicago Bulls, Sacramento Kings, Indiana Pacers at Toronto Raptors. Ano-ano ba ang naging mga diskarte nila this off-season? Sino ba ang mga nawala at nadagdag na players sa kada koponan ito? Umpisahan natin ang usapan sa koponan ng Purple and Gold. Sa maniwala ka man no, sa hindi, yung 47 wins ng LA Lakers last season ay ang ikalawa sa best season record finish ng koponan buwat nang dumating si Lebron James sa kanila. Siyempre yung una ay yung 52 wins nila noong 2020 kung saan silang nagkampyon. Ngunit sa sobrang digit at intense ng competition sa West last season, nasa 8th spot lang sila nang matapos ang regular season. Nanalo sa play-in tournament contra Pelicans kaya umabante sila sa 7th spot. Tinoos nila ang Denver sa first round kung saan hindi sila nakapalag at umabot lamang ng limang laro pabor sa This off season, halos walang galawan ang lineup ng Los Angeles Lakers. Walang big-time trades or big-time free agent signings ang naganap sa kanilang bakuran. Kung sino yung mga players na kilala mo sa Lakers last season, sila halos ulit ang aabangan mo this season. Sina Lebron, AD, D'Lo, Reeves, Vanderbilt, Hachimura, Vincent at Wood. Nagawa-tension din ang dalawang matunog na rookies nila na sina Dalton Kinect at Bronny James. May mga balita na sa Developmental League muna sa sabak si Bronny. Sa si makatawid, hindi pa natin agad makikita ang first father and son team up sa kasaysayan ng NBA. Iniintay ng lahat ito kung paano makikipagsabayan si Bronny sa mga big names ng liga at yung curiosity nating lahat na rin na makakita ng magtatay sa loob ng hardcourt. May dalawang nawala sa hanay ng Lakers this off season. Wala na sa Purple and Gold si Natorian Prince at Spencer Dinwiddie. Si Prince nasa box na. Si Dinwiddie naman balik Dallas. Isa rin kaabang-abang pala kung paano le ang first-timer NBA coach na si JJ Redick. Si Redick ang pumalit kay Darvin Ham nakatiwan ng huling maglaro as an NBA player si Redick. Ngayon, ganap na siyang head coach ng isang napakatanyag na franchise. Wala pang coaching experience si JJ. In fact, araw lang itinanda nito sa oldest player ngayon sa liga at player niya na si Lebron James. Si Redick na ang ikaapat na coach ni Lebron buwat ng mapadpad siya sa Laker Nation. Maging matagumpay kaya si Redick sa kanyang unang coaching gig? May bagong head coach din ng Phoenix Suns next season, ang former coach ng 2021 Milwaukee Bucks champion team na si Mike Budenholzer. Si Mike ang humalili sa na-fire na coach ng Suns this offseason na si Frank Vogel. Mataas kasi ang expectation ng Phoenix Suns organization kay Vogel. Siguro dahil na rin nasa kanila ang tatlo sa may pinakamalaking sahod sa paparating na season, si KD, Booker at Bill. First round lang kasi ang inaabot ng kupon ng ito nung postseason. Ang malupit doon, na-sweep pa sila ng Minnesota. Kaya busy ang naging offseason ng Phoenix. More of a ritual lang ginawa nilang changes sa kanilang roster. Wala na sa lineup sina Drew banks, Eric Gordon at David Roddy. Returning naman sa roster with new contracts sina Damian Lee, Josh Okogi, Royce O'Neal at Ball Ball. Nagdagdag din sila ng mga key role players bilang suporta sa kanilang mga superstars. Nasa Phoenix na sina Tyus Jones, Monte Morris at Mason Plumlee. Lack of point guard ang naging issue ng Suns last season. Ito marahil na magiging role nila Tyus Jones at Monte Morris sa koponan. Habang backup naman si Plumlee sa center nilang si Norkic. Make or break season na ito para sa Phoenix Suns kung di sila magtagumpay baka mabuwag na ang super trio ni Bill, KD at Book after this season. Sa nakalipas na siyam na taon, may dalawang playoff appearances lang sa isang Chicago Bulls. At yung dalawa ron, parehas first round exit pa ang resulta. Buwat nang lumisan si Coach Tom Thibodeau, hindi na nakarecover muli bilang powerhouse team sa isang franchise na ito. Tulad last season, 39 wins lang na nakayana ng Chicago at muling hindi nakausad sa playoffs. Kaya naman marami silang pagbabago sa lineup nila for next season. Unayin muna natin yung mga lumisan na. Wala na sa Bulls ang kanilang leading scorer na si Demar DeRozan. Ang defensive specialist na si Alex Caruso. Ang big big man na si Andre Drummond at si Javonte Green. Napalitan sila ng mga bagong players. Si Chris Duarte, na kasama sa DeRozan package galing Kings. Ang ex-Pacers big man na si Jalen Smith at si Josh Giddey na naging kapalitan ni Caruso sa trade between Chicago and OKC. Nasa lineup pa rin ang 10-year vet na si Zach Levine at ang 13-year vet na si Nikola Vucevic. Positibo rin ang mga balita patungkol sa pagbabalik ni Lonzo Ball next season. Bukod sa kanila, aambag din si Craig, Patrick Williams, Ayo Dosumu at ang runner-up sa Most Improved last season season na si Kobe White. Kung wala na silang ikakasapang trade bago magsimula ang season, tulad ng dati, halos puro gwardiya na naman ang built ng team na ito. Despite finishing with a winning record with 46 wins and 36 losses, kinulang pa rin at hindi umusad sa playoffs ang Sacramento Kings last season. As expected, umarangkada pa rin ang kupunan sa pangungunan ni Nadde Fox at Domas sa bonus. Tinapos ni Fox ang season with 26.6 points per game at tinanghel din na steals champ ng season yon. Ganyan din si Sabonis. Siyang may pinakamaraming double-doubles last season and was named the 2024 rebounding champ. Bukod sa dalawang ito, hanep din ang ipinamalas ni Malik Monk ang kamuntikan na maging 2024 six Man of the Year. Ngayong off-season, kumasa ang Sacramento ng trade package para madagdagan pang ang firepower ng kanilang koponan. Nakuha ng Kings ang six-time All-Star na si DeMar DeRozan from Chicago Bulls at si Jalen McDaniels from Toronto Raptors. Nadagdag din sa kanila si na Jordan McLaughlin at Orlando Robinson. Bilang kapalit, nawala na sa hanay nila si ng Chris Duarte, Davion Mitchell, Sasha Vejankov at Harrison Barnes. Sa papel, masasabi nating nag-improve naman ang lineup ng Sacramento. Lalo na kung mananatili ang explosiveness ni Malik Monk, gagana ang outside shooting ni Kevin Herter at kung mas lalo pang magiging agresibo si Keegan Murray sa opensa. Kung mag-jive agad ang grupong ito, di malayong maka-50 wins sila next season. Sa Eastern Conference Finals nagtapos ang season ng Indiana Pacers. Umano sila ng 47 wins nung regular season. Pinatoob nila ang box sa first round at nakipagdikdikan ng gusto sa New York Knicks sa kanilang semis match. Wala na silang naging panama laban sa eventual champions sa Boston Celtics nang makaharap nila ito sa Conference Finals. Ngayong offseason, walang major changes sa lineup ang Indiana Pacers. Almost same group ang ibabandera nila sa darating na season. Marami silang player resigning sa ginawa. ang 4-year extension sa 9-year vet nilang si TJ McConnell at 3-year extension naman para sa Canadian guard na si Andrew Nemhard. Returning din sa Indiana next season, ang 15-year veteran na si James Johnson for 1-year deal. Another 4 years naman ang ikinasa nila sa high-flying forward na si Obi Toppin. At syempre, bagong apat na taong kontrata din ang pinirmahan ng mid-season acquired star nila na si Pascal Siakam. Ang big man na si Jalen Smith lamang ang key player na nawala sa lineup ng Pacers next season. Pinalatan naman nila ito ng isa ring big man. Nasa kanila na ngayon ang second overall pick ng 2020 draft na si James High scoring offense ang naging laruan ng Pacers last season. Si Halliburton ang pangunahing dahilan sa success na natamo ng Indiana last season. Pero syempre, malaki din ang naging ambag ni na Miles Turner, Benedict Mathurin at Aaron Nismith dyan. Ang tanong, ay eh kung mahigitan kaya ng Pacers next season ang mga na-accomplish nila bilang panghuli sa ikaapat na episode ng offseason moves, pag-usapan natin ang mga naging galaw ng Toronto Raptors. 25 panalo lamang na itala ng Raptors noong regular season. May mga ikinasang trade moves ang Toronto sa kalagitnaan ng last season. Kaya napunta sa kanila si RJ Barrett at Emmanuel Quickly from New York. Pati na rin si Bruce Brown na galing naman Indiana. Ngayong off-season, tuloy-tuloy ang naging galaw ng Raptors organization. Idinagdag nila sa kanilang lineup si Bruno Fernando at ang former Sacramento Kings guard na si Davion Mitchell. Wala na sa kanila si si Gary Trent Jr. at Jalen McDaniels next season. Sasandalan Toronto sa former Rookie of the Year at kasama sa East All-Stars last season na si Scotty Barnes. Maganda na rin ang ipinakita ni na Barrett at Quickly last season. So for sure, ang opensa nila iikot sa mga ito. Ilan sa mga players pa ng Raptors next season ay si na Kelly Olenek, Chris Boucher, Grady Dick at Jacob Pertel. Kung titingnan, parang nagsisimula muli ang Raptors from scratch. Next season, panigurado i-establish nila ang bagong identity ng Koponen. Abangan sa aming next video ang ikalima at huling episode ng off-season moves ng mga NBA teams bago magsimula ang next season. Anim na teams na lang natitira. Alamin natin ang mga galaw at paghahanda ng Cavaliers, Sixers, Rockets, Blazers, Jazz at Nuggets. Kung di mo pa napanood ang unang tatlong episodes bago ito, magandang mapanood mo na rin. Salamat sa mga likes at shares ninyo. Huwag kalimutan mag-follow sa aming Facebook account at mag-subscribe na rin sa aming YouTube channel. Ito ang Dribble Access, ang access mo sa mundo ng NBA Basketball.